Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner Robin Shena. Hi, partner Nicole Yala. Sumisigaw-sigaw pa rin. Akala ko magiging finesse na ako ngayon. Wala pa rin. Namumula ako, mama. Ay, alam mo, nakaka-lurkay na si partner Chris Chuper ay hanggang ngayon nakaratay pa rin sa banig ng karamdaman. Ubo lang naman. Ay, nako. Ubo lang naman pero nakaratay na sa banig ng karamdaman. Hindi kasi kapag ikaw po ay announcer, tapos feeling ko, di ba, partner, feeling ko kapag may sipon tayo, carry eh. Pero pag ubo na. Pag ubo talaga. Akala mo maliit na bagay. Pero hindi, kasi Makati siya eh. So, totoo yan. Ganun pa naman si Chuper, medyo Makati. Medyo Makati. Hindi lang ang lalamunan, kundi alam na this. Ay, naku, pero get well soon, Sir Chris Chuper. At ako'y mag-guest artist muna dito. Correct. As a guest artist, sige, batiin mo muna yung mga tambalanista natin na nakatutok ngayon, Robin. Ayan. Sa mga tambalanista po, isang karangalan na marinig nyo ang boses ko. Wow! Kayo pa yung may karangalan. Pero tunay po talaga, overwhelm ako simula kahapon na isang Nicole Yala kasabayan ko ngayon na nasa ere. O, diba? Ang ganda rin ng 20 years apart, tapos nag-uusap. Ay, 20 years ba, ma'am? Almost. Ay, feeling ko mga 3 years na. Well, ganun talaga. Kasi ang mantra ko in life, okay lang tumanda, ang mahalaga, hindi halata. Yeah. Ayan. So, syempre, shoutout po sa lahat ng mga tambalanisa na nakakamiss kay Chris Chuper. So, pinagsiklive na po muna natin kasi may tendency kasi yan si partner na medyo magmartir. Totoo yan. Ang iniisip ko naman, sa tingin mo ba, partner, sabi ko sa kanya, itataas ang sweldo mo dun sa 4 na araw na pwede mo nang ihimlay, di ba? Wait, pero that's the truth, ha? I mean, a lot of people, which is also a good thing. Magandang bagay naman po talaga na kinakareer natin, yung career natin. Totoo naman yun, di ba? Kasi kaya nga ang tawag sa kanya ay hindi lang basta trabaho, kundi hanap buhay. Hanap buhay. Kasi nagbibigay ito sa atin ng buhay. Totoo naman yun, totoo diba? yan. Pero hindi naman ibig sabihin po nito na kapag ka may sakit tayo, papasok pa rin tayo. Kasi mahirap kapag ka nag-absent tayo. Hindi ganun. Totoo yan. Tsaka isa pang dapat nating isipin. Buti sana kung tayo lang mahihirapan. Diba? Paano tulad yan yung ubo-ubo, plema ng Chris Chuper. Diba? Mahawaan din si Robin Shena. Tama. Diba? Yung plema pa naman ni Chris Chuper, medyo makamandag. Ayan. At malapot-lapot. Totoo. Ang daming likido ni partner na malapot-lapot, diba? So, sabi ko sa kanya, leave ka muna, partner. I mean, okay lang naman yan. And totoo po yan, mga kabisyo, ha? Marami sa atin, tuwang-tuwa tayo sa tatrabaho natin na matindi. Very good ka talaga dyan. Pero kapag meron po tayong sakit, dapat alam natin kung kailan tayo magsa-stop. Totoo yan. At saka maganda sigurong sign din na tignan natin. Tulad yan, 15 ngayon. Ay, naku! Sahod. O pag nakita mo ba yung payslip mo, masasabi mo bang worth it? Ba't parang galing sa puso yung pagkakasabi mo? Sino ba to? Ikaw ba to? O ibang mga kabisyo? Para sa kabuuan ng mamamayang Pilipino. Yes, in general, no? Oo. In general, marami ang medyo nahihirapan na. Pero masasabi mo ba at this age, Robin, na malayo na? Malayo na, pero malayo pa. Diba? Parang yun madami na nagsasabi na, kunyari, meron na silang, let's say, nakabili nila sila for the very first time ng isang bagay na hindi pa nila nabili sa tanan ng buhay nila, di ba? So, ang posting nila nun is malayo na. Pero malayo pa. Malayo pa. Pero malayo na. Parang ganon, di ba? Na mga eksena. Masasabi mo na ba yan? Maka-caption mo na ba yan?
Actually. Ay, artista. Yeah. Feeling guest artist. Artista yung actually. Actually, ano? Kung hindi siguro nasasabi sa akin ng iba, baka hindi ko siya iisipin. Aba, Kumbaga, okay. ang magva-validate kasi sa'yo nun yung mga tao sa paligid mo eh. So, sinasabi nila na malayo na Oo, yung narating mo. malayo na. Pero ikaw sa sarili mo, Feeling ko hindi pa. Pero kasi overthinker lang ako eh. Sa bagay, Tsaka, tayo, oo, overthinker tayo. Diba may tendency tayo na maliitin yung mga na-achieve natin. Kaya gano'n na lang ka-importante na yung mga tao sa paligid natin sinusuportahan tayo. correct ka. Pero hindi Diba? lahat papakinggan Ay, sa truths. Kasi kung papakinggan natin lahat at magva-validate tayo ng ating mga achievements mula sa maraming tao. Oo. So yung mga people who are very close to us na pinagkakatiwalaan natin. Totoo diba? yan. Pero sa bagay, alam mo, kasi Robin, diba, parang ako I would say yung having a job like such as ours, hindi kasi talaga, hindi, sa batch ninyo, sino yung meron? Sa batch ninyo, sino yung radio announcer? I mean, hindi, wag mo na banggitin yung mga ibang station. Pero ibig sabihin, iilan lang kayo. Ako, I would say sa batch namin, ang tagal na namin nakagraduate. Pero parang walang nag-radio announcer eh. At all. okay, nagigets ko. Oo. So, kung yung mga ibang tao, sinasabi nila na malayo na yung narating mo, I think isang major factor din dun is yung trabaho mo na hindi lahat meron yan. Totoo. Or caring ma-achieve yung trabahong yan. Alam mo, ma'am, thinking about it, oo nga sa batch namin, ako lang yung nag-DJ talaga. Correct. Meron man yan, kung man sa mga susunod na panahon, let's say magkaroon ng opening and then it won't be a lot of people eh. Pero sa batch ninyo, pwedeng marami ang naging teacher, Yan. marami ang naging manager, businessman. Correct, marami, di ba? Oo. Pero iilan lang. Kaya yun yung sinasabing malayo na, pero malayo pa. Pero maganda yung sinabi mo kanina na sometimes nag-overthink lang tayo. Masyado tayo nag-iisip. Actually, it's really comparing ourselves to other people. Kinukumpara kasi natin yung sarili natin sa iba na nakakalimutan natin na meron tayong mga sariling mga grasya. Totoo yan. At saka, Oo. yun nga, kailangan din mapaalala sa'yo na hindi rin fair na makumpara mo. Kasi ikaw, halimbawa, DJ ka. Kukumpara mo ba yung sarili mo sa kaklase mong CEO na ngayon? Siyempre, hindi talaga, O, di ba? Lugi! Oo. Hindi dapat ganon, Oo. di ba? So, ang importantations, di ba, na tayo po ay magpasalamat. Lagi namin sinasabi to ni Chris Chuper na yung nirereklamo mong trabaho, nirereklamo mong kita, nirereklamo mong stress ng whatever it is sa career mo, pangarap ng ibang tao. Totoo yan. Iniisip nila sana, 'di ba? Ikaw reklamo ka na reklamo doon sa trabaho na meron ka, pero sa totoo lang, yung ibang tao, ano kayang pakiramdam na maging Robin Shena? Diba? Totoo eh. Sometimes may ganun tayo. Ako, I feel that once in a while eh. Na parang, lalo na kapag nasa gitna ako ng issue, parang, ako na naman. Ganun. Ang nanay ko talaga yung nakapagsabi sa akin sabi niya, pero anak, sabi niya, kung ganyan man yung nararamdaman mo, hindi naman narating ng mga bashers, yung narating mo na. Totoo yan. So, yun lang, it's a matter of looking at it na, oo nga, no. Alam mo, Miss Nicole, sa lahat ng sinabi mo, thinking about it, no? Kaya rin siguro tiling-tili ako na magkausap tayo ngayon. Siguro yung Robin Shena na 10 years ago. Na 10 years old? Ay, Nung college na nangarap maging DJ, parang never in my life na mai-imagine ko na makakapareho kita kahit saglit lang sa ere. Talaga ba? Totoo. Pero and this is only, that's really touching. Pero this is only also a perfect example na tao lang din talaga. Alam mo yung parang sometimes I get reactions like that na parang, nagugulat. Tapos minsan nagugulat lang din ako na parang bakit? Ano yun? Kasi kung alam nyo lang po kung gaano po katindi yung utot ko, hindi nyo na ako yung idol. Ayun na sa akin. Kung Chris Chuper may plema, ang Nicole Yala. Ututin na constipated, di ba? And it humanizes us na parang tao lang din pala. Totoo. So ganun din mga kabisyo sa mga alam mo naman mga Pilipino, grabe mag-funny. We are such great fans. Minsan, ang tindi po ng expectation natin dun sa mga iniidolo natin. Pero sa totoo lang, tao lang din talaga sila. Oo. Nagiging masungit kapag gutom. Mainit din ang ulo kapag may utang na may naniningil tas walang totoo pambayad. Yan. Diba?
Ay, kaya napakaganda talaga na may mga tao sa paligid mo na mag-humble sa'yo. Yes. No, na simple lang din naman ang buhay, Oo. di ba? Yun nga, magpapaalala na malayo pa, pero malayo na. 'Di ba? So magpasalamat ka na, ito yung narating ko. Pero marami pa akong posibleng marating, 'di ba? Totoo. At ako para sa akin exciting 'yan, exciting times ahead. Kung nandiyan ka sa sitwasyon na ang baba, parang ano ba, parang hindi na ako makaangat, nasa lusak, 'di ba? Ang nakaka-excite diyan, hindi ka forever nandiyan eh. Totoo. So dadating din yung moment mo na nasa cloud 9 ka, Sa 'di true. ba? So dadating din 'yan. Kung ikaw may ganyang pinagdadaanan na parang nalungkot ka nung nakita mo yung sweldo mo. Parang sumakit yung puso mo. 'Di ba? Pero dadating din dadaloy. Totoo. And I believe na what you have right now is what you need. Eksakto. Tama. Kung ano yung meron ka, yun yung kailangan. Meron akong nabasa, sabi niya, Miss Nicole, hindi man sa'yo ibigay kung anong gusto mo, ibibigay naman sa'yo ang kailangan mo. Yes, in Napakaganda. another form. Oo. 'Di ba? Kung humingi ka ng pera, maaaring hindi binigay sa'yo pero binigyan ka ng ibang trabaho. Totoo. 'Di ba? Yung mga ganon. Oo. Tsaka always ang laging sinasabi ng nanay ko, kung meron daw pinakamadaling problema, pera daw. Kahit Talaga ba? Talagang iniisip ko talaga, totoo ba? Totoo ba? Kasi parang laging kapag ka namomblema ka, Oo. for whatever reason, nasosolve naman siya eh. Meron siyang, may mga gano'n na parang, hindi ko to in-expect. Oo. Diba? Ilang beses sa akin nangyari na kung kailan wala akong pera, biglang may magbabayad ng utang kahit hindi ko siningil. Ay, Diba? Oo. Yung mga ganong klase mga eksena, and it happens a lot. Totoo. And it reminds us na money is not everything talaga. Oo, hindi. Hindi Oo. talaga. Pero kung iisipin mo rin, yung mga problema natin, minsan yung pera lang din naman talaga. Ang magsasolve. Oo. Yun yung masaklap eh. Totoo. Diba? For example, yung nanay ko, magngangawayan. Oo, kasi anong usual na ngawa niya? Hindi nagbigay ng boundary yung tatay ko ng maayos. Tapos? Pero pag nagbigay na ako, kakalma na siya. Tapos na, no? Masaya na. Yun lang pala yung sagot mo eh. Ay, O, nako. eto ang pera. Sinasabi ko na, lahat po ng sinabi namin kanina, erase na po kasi pera talaga yung mahalaga. Diba? Meron ka na bang masasabi mong parang, at this age, I'm so happy kasi na-purchase ko na to for myself. Diba? May mga ganun tayo eh. Totoo, Natatandaan ko nung bagong graduate ako, isa sa talagang parang feeling ko, pinaka-achievement ko, nakabili ako ng DVD player. O diba, ang luma. Talaga? Ano naman yung lumang reference? DVD player na hindi pa ito original brand parang Sony instead of Sony. Parang ganon. Iba yung spelling. Iba. S-U-N-N-Y talaga. Literal. Nakakaloka pero proud na proud ako. Binili ko yun sa Green Hills tapos dala-dala ko yun. Kasi nung time na yun, sobrang uso pa yung mga CD tsaka DVD. Yes, mga Yung binoburn pa. Yes, ganon. So Oo. yun talaga parang proud na proud ako na meron akong ganyan. Ikaw, ano yung masasabi mo? Parang, nabili ko na to. Iniisip ko kung ready ba akong sabihin on eh. Alam mo yun, Ma'am Nicole. Ayaw nga pala. Hindi, pero siguro, ang pinaka-proud ako as of the moment, alam niyo naman yan, Ma'am, nung nag-umpisa ako, nagbabike ako papasok sa trabaho. Yan, oo, correct. Diba? Oo. Love na love ko yung bike ko. Kaso nanakaw. Oh, yun na nga lang. Hindi na natin sasabihin kung saan at kung kailan. It's a secret. Oh. Basta nanakaw. Oh. Sa truths. Tapos, ayun, itong kailan lang nakabili ako ng sasakyan. Alam mo, nakakakilig. Opo. Nakakakilig yung ganun. Kasi hindi nyo po alam yung yung paghihirap ng pagbibisikleta mula sa Yung pawis na pawis ka Correct. papasok sa boot. Oo. Ganyan. Yung hindi siya, si Robin hindi makaporma. Kasi paano po porma? Paano sa skirt? Naka-heels ka, Oo, nagbabike. Nagbabike, ang hirap, diba? So, yan yung sinasabi natin, Opo. diba? And it's so nice to be able to achieve those. And kapag halimbawa nakakita kayo ng isang tao, congratulations. sa Thank you so ang much, sarap Miss Nicole. ang sarap sa pakiramdam. Talaga, diba? Nakakakilig. Ako mismo, nung shinare mo yun sa akin, kiniligaw yung inner child ko. Nakakakilig naman ito to achieve this. And ako, I believe kung may mga taong pinopost nila yung achievements nila, hindi siya kayabangan. Totoo. Para sa akin Kasi may mga iba na parang, pinost pa? Oo. Pwede namang sa kanya na Pwede namang sa lang. kanya na lang. Ang tunay na mayaman, hindi nagpo-post. May Yan. mga ganun pa. Daming ebas. Ang daming ebas. Nakakainis.
sarap ibakan. Di ba? Pero hindi. Kasi what if it's something that you've dreamed of all your life? Totoo. Di ba? May it serve as an inspiration. Di ba? Kesa yung, ako naniniwala ako kapag ganun yung thinking mo towards other people who post their achievements, inggitera ka ng taon. Oo. Tsaka mas lalo kang hindi unlad sa buhay kung ganun mo siya nakikita. Correct. Kasi bakit ganun yung POV mo? Oo. Hindi dapat ang POV mo ay nakaka-happy naman. Kaya niya pala yun. So kaya pala. Achievable Oo. pala ito. Totoo. Pwede palang magawa. Oh, 'di ba? Ay. So sa lahat ng mga tambalanista, malayo pa pero malayo na. na. Oh, congratulations. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!